That's my view dito sa Tanawan City. Yan. Huni ng ibon. Ang ganda. Hello world and hello everyone. Welcome back to my channel. I am Sim and I love my life. For today's video, samahan niyo ako na mag-walking tayo dito sa kabukiran. Super tahimik ang kapaligiran, kaya makapag-concentrate tayo na mag-walking. Ito yung aking exercise for today. Walking sa bukid. Samahan niyo ako. Let's go! Ang tahimik.
walking. Ito yung ating exercise for today. Mag-walking tayo sa bukid. Yes. Walking. Super tahimik ang kapaligiran. Di ba ang ganda? Oh, green na green pa. Ikot tayo. Oh, super tahimik. Ayan. Walking tayo. Walking. Kailangan magpo-post talaga. Post. Ha? Walang ibang tao? Ako lang? Walking tayo. Wow, sunshine. Thank you, sunshine. My vitamin D. Walking tayo. Wow. Thank you, sun. I love vitamin D. Ito yung aking exercise. Walking sa bukid. Tahimik. Ako lang ang maingay. Wow! Ang ganda! Walking tayo. Ito ang aking exercise. Walking sa bukid. Hello friends! Sige, kain ka lang. Sige, breakfast. Ay? Oo daw. Hayun guys! From Bukid, dito naman tayo mag-walking sa Taal Lake. Samahan niyo ako. Yan. Ay, ang ganda. Diba, ang ganda. Yan. Yung maputi na yan ang Taal Volcano. Yan. Ay. Diba, ang ganda. Ayan. Walking tayo. Exercise in the morning here at Taal Lake. That's why I love my life. Yeah.
walking. Diba? Ang ganda ng Tanawan City. I love my life. Ang ganda ng walking natin guys today. See? Nagmula tayo sa bukid. And then lumipat tayo dito sa Taal Lake. Thank you everyone sa pagsama nyo sa akin today sa aking walking. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko. I love my life. Thank you for watching.